Brown out. Good morning. First day of school, brown out. Gising na kayo. Para hindi kayo malate. Buti na lang. Ay, ano. Hindi naman gusot masyado yung uniform. Paplansya naman na. Ayan. Ano yan, Jade? Anong oras na ba? 5 pa lang. 5:15. 5:15. Gising na sila. Oh. Bebe, lagyan mo nga ito, bebe, ng tubig. Para kay Jasil tsaka Jaya. Maglagay yata sila ng tubig. Mainit na tubig sa ano. Bukuin. Ano, mag-iinit ako ng tubig, anak? Wag na? Okay. Mag-iinit sana ako ng tubig. Kay Gia na lang yun. Ayan, ready na ang kanilang mga gamit. Ngayon, di ba, Ate Johnson Gigi? baby powder. Ate Gigi. Lagayan ng extra mask. Ate. Oh. Ano nga tawag nito? Portable mask storage ba yun? Alcohol. May alcohol. Siyempre, may supply. Kailangan talaga yung alcohol. Ano yun? Ano to? Yung mga maliit na notebook. May pain reliever. May pain reliever. Ayun o. Pain reliever. Pain reliever. Ano pa ang iba rito? Ano to? Lagay ng eyeglasses. Pouch. Lagay ng mga ballpen. At kung ano-ano. Siyempre mga notebooks. Papel. Huwag na natin pakialaman. Para baka wala sa ayos. Ay, bagaon. Ma! Kasi, kailangan nila mag-extrang baon. mga elementary pa ba kayo? Para in case na magutom sila, malayo ang kantin, mga kaya sila. Pero of course, may pera pa rin. Dala. Nga pa rin. Ayan, Jazz. Makain sila. Ang dilim talaga. Alin? Nahirapan si ate maghanap ng palda niya kasi pare-parehas yung uniform nila. At pare-pareha, almost same yung ano. Basta may number 1 yung paldang sayo. O, ito yung sayo. Kasi hindi ko pa nalagyan. Yung kay Gia, number 4. Ay, number 2. Ba't number 4? Ano ba sa meron sa number 4? Lagi ko number 4. Ayan. Yung dati, bitibihisan ko pa kayo ng mga elementary kayo. Siyempre ngayon, hindi ko kayo magpapabihis. Magsasuggest na lang ako ng mga ginagawa nyo. Bilisan mo na ate, mag-toothbrush. Huwag kalimutan mag-toothbrush, ha? Nagagalit tuloy.
Nagagalit tuloy ang baby namin. Ano siya, may kumakain kasi aligaga siya. Yung isa nako. Si Ronnie lamig na. Aligaga. Aligaga. Kumakain kasi si ate, kaya aligaga ang baby. Ha? Diba kumain na kayo ng katpod doon? Kumain na kayo ng katpod? Namay mo yung isda, ha? Namay mo yung fish? Three. Ate. Di ba ako three? Opo, ikaw yung number 3. Si Jassy. Number 4. Sa'yo to? Kinain na. Kinain na ng pusa yung pagkain mo na ako. Palitan mo yun. Kala ko si Jay number 4. Hindi. Dako. Namali lang ako kahapon. I know my true. Malamang first day ngayon, dami. Maaga talaga. Kasi excited na rin yung What? Excited? Sino ba nag-excited sa first day? Ay, no. Balik kang ano? Ay, pakibigay nga, Jason, kay Dia yung binigay ko sa'yo kagabi. Alin? The what? Alin? Jadine. Ibigay mo kay Dia. Okay. May mga pagkain naman kayo sa bag nyo, pero in case na magutom kayo, bumili kayo, okay? Ay ba yung tela ng palda ko? Hindi ko mapupunan. O, ginawa nyo na akong trapo. Mapunasan ba yung nanay na mga eyeglasses nila? Hindi man, yung damit man na. Ang bigat nga rin ng bag ko, pero okay lang. Sa akin kaya. Hindi man, kayo magloko. maganda kasi yung tela nito, kaya I choose you. I choose you. Bakit may dumi yung uniform mo ate, yung blouse? Ayan, ang harapan yun. What is that? Ayan, lipstick. Mama, hindi ako pupunta sa play. Mag-putsa ka, anak. Ito. Halika. Tulungan kita. Putsak! Hindi mo alam! Anong grade ka na? Nako, yun ba yung natutunan mo sa module, anak? Kabahan na kayo. Kaka-module mo yan. At least hindi ako matalino. Anong motto in life? Huwag kayo philosophy yung At mga least sabihin matalino daw kayo siya kung sa mayroong math. ganon. Magsabi ka, basta si mama may sermon, damay ang cellphone. Yes, kaka-cellphone nyo yan. Ay, Ayan, mag-cellphone lang kayo. Para alam Ay, niyo. smart! Oo. Brand new. ay, tapos Ay, na. anak, magagawa dyan, anak. Brand new, sabi. Okay na. Hindi, iba ko lang. Ay, Naku, itong anak ko na ito. Hindi mo naman yan anak ko eh. uwi. Dali na. Ang linig bitis ko. Dali namin, 15 minutes na lang. Wait. Pinong sana ako. Dinagdagan na sana yung height ko. Huwag mo masyado sila. Okay na yan. Okay na yan. Yan yung gusto niyang mask. Marami doon na kulay na mask. Parang ang sikat niya. Gusto mo ng itim yun. Excited na ako sa lesson ng May math. itim doon na ano. Mama, timutoks. Baka paglaruan yung tubig ko. Kasi bigay yung Ang anong kalati dyan ng division? That's my top. Ay, anong ka ng division? Gia yung binigay naman sa'yo. Anong ka ng division? Marunong. Okay. Kala ka lang kalimutan. Marunong, pero pagpunta ko first day na school. Ulit ang bato. Ay, yung ano nyo. Okay, dapat may mga naiingat kayo ha. Ang baby namin. Ang baby. Baby namin yan. Baby namin.